Hello mga lods, ayan po magluluto tayo ng chop suey. Ilagay na natin ang sibuyas at bawang at halo-haloin natin. So habang hinahalo-halo natin ay yung hipon, ayan. At ating sahog is hipon. So lutuin muna natin yung hipon para ma-absorb niya ang bawang at sibuyas sa aking niluluto. At ayan na nga po, ilagay na natin ang broccoli at hagisan natin ng mga gulay-gulay. At ayan pa nga, ihaluin natin. Ayan, ang nilagay pala natin is broccoli, chicharo, and cauliflower. Ayan ang ating mga pinaglalagay. And then 2 minutes, ilagay ko na yung carrots. Ilalagay natin yung carrots. Ayan po, halo-haloin natin. After that, so maraming carrots ang aking nilagay para masarap. And then ilagay na natin ang cabbage. Every 2 minutes ilalagay natin yung cabbage. Kasi habang medyo luto na yung carrots, ilagay na natin yung cabbage. And then haluin natin. At habang hinahalo natin, ayan na po. So ipakita ko sa inyo yung secret para lalong maging masarap ang ating chop suey. Chop suey is ayan. Lagay tayo ng water sa bowl. And then i-add natin ang ating crab and corn. Ayan. Hindi pala niya to sponsor. Kaya, pero okay lang. At least pakita natin. Ayan po ang aking nilagay. At mix natin. Yan po ang ating isasabaw habang hinahalo-halo natin yan sa apo. Ayan. Ayan po yung aking ilalagay na egg. Instead na egg ng quail egg. Ayan na lang po. Yung regular egg. So ayan. Na-mix na natin ng maigi. So ilalagay ko na dun sa ating gulay. Yan ang aking sasabaw. At pag nag-boil siya, saka na lang natin siya titimplahan. Need natin ng more salt or paminta. So ayan. So abang inaantay natin na magkulo-kulo, relax muna tayo habang nag-aantay. Ayan, naaamoy ko na. Yummy na po siya. Ayan, papalapit within 5 minutes na na natin. So nag-boil na siya, okay na siya. So ilagay na natin ang ating boiled egg. Ayan, thank you po sa panonood. God bless.